po. Oh, ano masahe mo? Maritayaon ka. Magdigdi ka, ta magulay kitang duha. Ano? Tungkol man yan sain. Ining bulong na tigbakal ko sa'yo masubago. Ano ni? Anong tigtao mo? Expired na ba gani or ano? Anong expired? Hindi man kami nagpawabakal ng expired na bulong. Para maraman mo, hiling mo expiration date kayan. Paano kung hiling mo ng expiry date kani? Na mayo na nga nakalagdig diyo. Nagdakulan na lang si mata ko kani sa kahanap. Mayo lamang kong nahiling. Ano man pala ng problema? Nasa indo kung anong problema nindo sa ko. Na nagbakal nga ni kong bulong para ibulong ko sa makulog kong tulak. Tas katong tigamit ko, mas lalo lugod nagkulog si tulak ko. Ha? Ha? Tanong kaya? Pinanong man kaya ang pag-apres kayan? Ha? I-apres pala niyo? Piste. Tatig-inom ko. Taon di mo man lang ko tigsabihin subago. Diba, tigsabi ko na sa'yo masubago na paggamit ka yan, i-haplas mo sana. Tanong pa kaya tag-inom mo? Oh, i-haplas lang pala niyo. Pagdangog ko kayo sa bago, uy, inom mo. Sige na, bungog man kayo na nagbabakal. Halas lang, igwa ka mo dyan bulong para sa bungog. Iyo, igwa. Tara babakalan mo. Ha? Mayo? Sige, hindi ako na salamat. Digdi mo na ako iyo. Masina na sa disturbo.